Nagsama-sama ang Bicol Motorcycle Riders sa ikalawang reunion Ride for a Cause na inorganisa ng National Advisory Group Highway Patrol Group o NAG-HPG nitong Sabado, Mayo 31. Alas 6 ng umaga nang magsimula ang mahabang biyahe ng mahigit 70 riders mula sa iba't ibang riders club sa buong Bicol Region, Motorcycle Riding Course o MCRC graduates, Executive Motorcycle Riding Course o EMCRC graduates, Road Safety and Security Marshal at HPG personnel. Mula sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City, tumulak sila patungong Del Rosario, Naga City. Sumama po kami dito sa Ride of a Cause ng Highway Patrol Group. Actually po multiplier ng HPG. At maraming salamat po sa mga organizer nito ng HPG. At kami nakasali sa ganitong okasyon. Nakakapagod pero masarap. Kahit papaano po lahat po ng kapaguran namin ay masaya rin po. Maraming salamat. Ayon kay Police Colonel Dave Mejia, layo ng aktibidad na makalikom ng dagdag na pondo para sa mga proyektong pangungunahang muli ng HPG. Simultaneously to all throughout the Philippines, first of all is that the safety talaga ang the utmost priority ng mga riders namin. After all, nandyan naman kami mag-guide, kukontrolin namin yung speed, kung kailan ba safety, pwedeng humirit. Pero pag hindi naman safety, nandyan ang HPG natin na mag-guide sa mga riders for today's ride. Nagpakita rin ng kanyang suporta sa aktibidad si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon. Hangad niyang maging daan ito upang mabawasan na ang diskriminasyon sa mga rider. First of all, yung tourism, yung ating paggamit ng kalsada, yung disiplina sa kalsada, at yung friendship na nabubuo nila kapag sila ay sama-samang nagra-ride, regardless kung ano man ang gamit nilang motor, regardless kung ano man ang gamit nilang helmet at mga apparel na uniform, yun ay pinagsasama-sama natin para nang sa ganun mag-promote sila na wala pala yun sa gamit, yun ay sa mga taong nagkakaisa para tulungan yung ating gobyerno, tulungan ang ating turismo na mas lalo pang makilala ang Bicol po. Samantala, bukod sa paglikom ng pondo, layunin din ng aktibidad na palaganapin pa ang kamalayan ng mga motorista sa road safety. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.